Mabuhay! Maligayang pagbabalik pagdating sa ating nagmamagandang channel. So today's video is about me doing my DIY nail extension. For this video, I will use gel, the ordinary gel, not the poly gel kasi mahirap i-build yung poly gel and poly gel needs slip solution. But for this video, I will use gel na hindi kailangan ng slip solution. This video is inspired, or this nail style or design is inspired by Kai. So if you want to know how I done this, just keep on watching. So let's start. So in this video, namili muna ako ng size ng aking kuko or na nail tips ko. So for my thumb, ang size niya is size 3. Again, for the nail tips mga kapatid, the bigger the number, the smaller the sizes. Baliktad siya. Hindi yung the smaller the sizes, the smaller the number, the smaller the sizes. Baliktad yung sa nail tips. So here, nilalagyan ko na ng glue yung nail tips for my thumb. Tapos, dahan-dahan ko siya ididikit. You know what guys, hindi magandang maraming glue. Pero kung napapansin niyo na parami yung glue ko doon sa aking nail tips, hindi ko na control. Bakit hindi maganda yung maraming glue? Kasi sumisiksik siya sa mismong natural nail sa ilalim. So, dyan, hinihintay ko munang mag-settle o matuyo yung glue doon sa aking kuko. Pag natuyo na yan, tsaka ko siya iti-trim o kaya gugupitin ko sa mismong size na gusto ko. So, gagamit ako dito ng nail clipper. Ito yung cutter for acrylic nails or sa mga nail tips. So, diyan tindinan ko kung sakto na ba yung haba ng kuko na gusto ko. So, binabawasan ko siya unti-unti. Kasi minsan pa nasasobrahan ako, nasasagad. Hindi ko na siya nasasakto. Hindi pa naman ako marunong magsakto ng pantay. So, panagupit na siya, kung nakikita ninyo, meron pang hindi pantay o hindi pantay yung pagka-cut ko, hindi straight. So, kailangan ko yung bawasan using a nail file. Pasensya na masyado siyang mauga, magulo. Nahihirapan kasi ako hawakan yung camera. So, in-nail file ko na yan para maging straight yung kanyang shape or yung kanyang tips. And also here, kailangan ko munang i-shape o gupitin yung gitna. Kasi gusto kasi naka-coffin shape siya. So, para maging coffin shape siya, kailangan kong gupitin yung magkabilang gilid. Tsaka ko siya i-file. Tsaka here pala, kailangan mo rin kasing i-file yung edges para mag-blend doon sa natural nails mo. Yung edges ng pinakadulo ng nail na nakakabit doon sa natural nails mo, kailangan mong i-file para mag-blend. Nang sa ganun, mukha siya natural kapag lagyan mo na ng nail polish or ng gel. So, after mo nang i-file, brush it off yung mga dust o yung mga alikabok man dyan sa iyong kuko na nanggaling sa iyong pagpa-file. And then after that, pwede na tayo maglagay ng primer. Ng dehydrator. Itong dehydrator na to, ginagamit to para hindi manilaw yung natural nail mo after mong gumamit o after mong maglagay ng gel. Normally kasi kapag walang dehydrator, doon naninilaw yung natural nail. So, itong dehydrator nakakatulong to para hindi manilaw yung kuko o yung natural nail natin. So, wait for 1 minute para mag-settle muna yung dehydrator doon sa natural nail. Natural nail na ilalagyan mo, wag na yung mismong nail tip kasi plastic lang naman yun. And then after that, pwede ka na gumamit ng primer. Again, mga kapatid, hindi lang sa makeup may primer, pati rin sa nail polish. So, what is the use of primer? Para magtagal o mas kumapit yung product. Apply ko and then, i-cure ko siya sa UV lang for 30 seconds. Sa aking ring finger, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko nilagay yung nail tip. Pero ang size for my ring fingers is 7.
move on na tayo dun sa paglalagay ng gel kasi napakita ko na naman na kung paano ilagay yung tip doon sa aking hinlalaki. So let's move on sa paglalagay ng gel. Para mabuo natin yung nail extension, gagamit tayo ng UV gel para sa aking ring finger. Yung UV gel na to nabili ko sa Shopee for 75 pesos. Nalagyan ko na rin ng primer and dehydrator yung ring finger ko. So makikita nyo clear pink siya. So, gagamit tayo ng brush para mailagay natin yung gel doon sa kuko. So, dyan, kumukuha lang tayo ng gel. Dahan-dahan nating ibibuild o ilalagay. Etong gel na to, tumutulo siya yung runny, parang ganun. So, ingat lang sa paglagay. Tsaka wag masyado kagad marami. Pwede ka naman bumalik-balik. So, dito ang ginawa ko is dalawang coat. Unang coat ko ay manipis lang. Tapos, inilagay ko kagad siya sa UV lights for 30 seconds. And then, yung pangalawang coat ko, medyo makapal na. And, nilagay ko siya sa UV lights for 60 seconds. So, after mo siyang i-cure sa UV lamp at nakadalawang coat ka na, pwede mo na siyang i-nail file. Kaya mo siya nail file para ma-flatten yung surface nung kuko kasi may bump pa rin yan. Hindi siya yung pinong naka-flat talaga. So, kailangan mo siyang i-nail file. And then, after nail file, gamitan mo naman siya ng buffer para mas maging makinis o maging smooth yung kuko. So, here, maglalagay na tayo ng design. So, ayan yung mga rhinestone. Gagamitin kong pandikit para sa rhinestone ay gel din. Itong gel na to ay sobrang dikit, as in sobrang dikit niya. So, rhinestone gel. So, i-brush mo lang siya sa mismong kuko sa pangkalahatan o lahat, lagyan mo ng gel lahat yung surface o yung mismong ano ng kuko mo. Kung gusto mo lahat yan ay lalagyan mo ng rhinestone katulad ng gagawin ko. So, ayan, binabrush ko siya o nilalagyan ko siya ng gel. Hindi mo muna siya i-cure ha. I-cure mo siya, panalagyan mo na lahat ng rhinestone yung kuko mo o panalagay mo na yung gusto mong design. Pag nailagay mo na, tsaka mo siya i-cure. So, ayan. And then, gagamit ako ng stick. Etong stick na to ay wax stick siya. Ginagamit siya para mas madali mong makuha yung rhinestone doon sa palette or doon sa lalagyanan niya. Tsaka mas madali mong maidikit. Gumamit din ako ng tweezer. Misa kasi nakatulong din tweezer. May pagkakataon kasing ayaw matanggal nung rhinestone doon sa stick. So, pwede kang gumamit ng tweezer. So, after nyan, i-cure mo siya sa UV lamp for 60 seconds. And then, pinapatuan ko pa siya ng top coat, gel top coat. Di ko alam kung sa iba ba ginagawa nila yun. Pero sa akin kasi, ginagawa ko yun. Pinapatuan ko siya ng gel top coat para ma-secure akong walang malalagas na rhinestone sa aking kuko. Na mananatili siyang matagal dyan. Wala akong makikitang lagas-lagas. So, yun yung parang security kung hindi siya matatanggal. So, here is the reveal shot. So, again, this video, bago ko siyang ginawa, pinag-aralan ko muna siya mabuti. You can do this at home if you want. You can do this by using the natural or the regular nail polish. Kung natural na mahaba na yung kuko nyo at hindi pudpud, so you can do this. Kung meron kayong brighter color or kung meron kayong nail polish na akma para sa video ito. So, if you like this video, kindly click the thumbs up button. Don't forget to subscribe to my channel and ring the notification bell. Bye!